Ngayon after 2 hours, check natin yung charge. Kasi ayoko mag-charge pa sa SM or na free charging. Ayoko makipag-agawan doon. So, ayan. Ayan, 83%. Oh, pwede na yan. Balikan hanggang Cavite. Ang pogi naman ng Brioder na to. Ano na rin yun ah, lubok-lubok. Lubak-lubak. Kita mo, parang Here at SM. 70%. Hindi na tayo maghahanap ng ano niyan ha. EV charging. Kahit saan na mag-park. So nag-charge naman tayo. Ka-park na. Tayo naka-park. We're back at the house from 83 or wag na pala yan. Tala natin kung ilan ang consumption from Mega Mall to Cavite. 4.2 kilowatts, 34.6 kilometers, 1.8 hours travel time.